Cup. Oh, morning. All right. Yung flight number na po. Ate, okay. So, pinapakulan ng solo. Where's your bag? Oh, sige. Ah, okay na. Kaya mo. Wala, gaano lang. Ako sa di Pacific ang kwarto dito sa Look. I don't know. And our OIC accountant at the moment, AC Smiley Festin. During the earthquake, we received financial assistance, 500,000 pesos po. And the multi-cab since 2008. Building, yeah. So, part of the development fund po ng mga prior years, pambayad ng amortization ng loan. Yeah, umabot lang po. Marami pa rin po kasi mga development project na tuloy-tuloy pong ginagawa sa Makati. Tatas talaga. Mga 6 floor, 10 floor. Ipapangalan po yan dun sa GCash, yung partner namin. pinagawa na sa India. Okay, sige. Okay, okay. Sen. Huwag si Binay. Yan ko tapat. I-silent mode na lang po ang mga cellphone. Salamat po. Ma'am, sa taas ng po tayo. Okay na ako. Picture man lang. Hi, Sen. Hi, Sen. Hello, Sen. What do you need pa niya? Meron pa akong konting masakit. Ano natin, future Olympian, Winter Olympics. Ako picture lang ako. Okay, picture lang ako. Philippine flag na siya, pero marami din yung passport niya. Ayan. Ito na po yung Batang Quiapo. May nagsisimba dito ngayon. Ah, Batang Quiapo naman. Galas ka balik.
available po.